Naranasan mo na ba yung delay response ng phone mo? Yung tipong magsaswipe ka pa gilid, magsaswipe ka pa taas, magsaswipe ka pa baba, o kaya mag-open ka ng application pero napaka-delay niya. O sabihin natin delay response ng touchscreen mo. Yung tipong mag-browse ka na lang sa Facebook, mag-browse ka na lang for searching, halos abutin ka na ng siyam-siyam dahil nga napaka-delay ng response niya. Yung tipong naiirita ka na habang naglalaro. Kasi nga, kapag naglalaro ka, delay na rin yung response ng phone mo para doon. Alam mo ba Kaparekoy na mayroong isang settings na makakatulong sa'yo para maayos yan delay response ng phone mo? At kung ako sa'yo Kaparekoy, panoodin mo itong video na to dahil ituturo ko sa video na to kung ano yung settings sa yun at kung anong dapat gawin mo sa settings sa yun. Kaya kung ako sa'yo guys, huwag ka na mag-i-skip dahil magsisimula na ang tutorial sa video na to. Let's go! Hush! So mga Kaparekoy, kagaya ng sinabi ko kanina, iaangat natin yung touch something rate or yung touch response ng phone natin. Para sa mga hindi nakakaalam ng tinatawag na touch response ng phone natin guys, ito yung kung gaano magre-response yung ating touchscreen or yung ating mismong cellphone sa pagta-touch natin sa screen. Kung mabilis ba siya pagbaba, mabilis ba siya kapag angat, mabilis ba siya i-swipe sa gilid, mabilis ba siya i-swipe sa kaliwa, kanan, or kung saan-saan nyo siya i-swipe. So maganda mga Kaparekoy dahil sa settings na to, pwede nating i-adjust yung speed, okay? Yung speed ng phone natin sa pag-response doon sa pagta-touch na. Ang kagandahan dito mga Kaparekoy, pwede natin i-customize yung speed niya kung paano siya magre-response sa pagta-touch sa ating mismong cellphone. So, assurance guys dito, partida meron pa siyang tinatawag na screen recording. Naka-screen recorder ako at nakikita nyo naman dito ko, hindi siya masyadong smooth dahil yan sa screen recording. Ang kagandahan kasi guys, kapag naangat natin yung touch response ng phone natin, napakaganda niya gamitin sa social medias if you are going to browse or kung magbabrowse ka na sa social medias, manonood ka ng YouTube video o magbabrowse ka sa YouTube channels. And syempre, kapag naglalaro tayo ng mga games na gusto mong laruin. Syempre guys, maraming impact yan kasi nga mabilis mag-response yung phone natin doon sa mga games at saka doon sa pagta-touch. Ibig sabihin, hindi tayo magkakaroon ng delay. Pero depende pa rin yan guys kung yung phone mo is low end or yung medyo mababa talaga yung phone mo. Tapos nun, ang problema na ng paglalag mo is yung low RAM or tawagin natin yung mababang processor na mismo, wala na pong magagawa ang touch something rate doon. Pero at least magiging benefit pa rin sa inyo yun kapag turn on natin or customize natin yung speed ngayon mismo sa social medias or kaya kung meron kayong gagawin like typing o kaya searching and syempre sa browsing sa internet. Kaya ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung ano at saan yung settings yun. Pasensya na guys, hindi ko siya nasama doon sa mga settings na kailangan mong i-turn on kasi guys, hindi siya tina-turn on. Just customization siya ng settings natin. So, gusto kong gawa ng tutorial to guys, yung mga ganitong settings sa phone natin. So, comment down below kung gusto nyo malaman yung mga different features pa or different settings pa ng phone natin but not to turn on, pero to customize. Comment down below mga Kaparekoy. Anyway, punta lang tayo ng settings mga Kaparekoy. Tapos dito guys, hahanapin nyo lang dito yung tinatawag na pointer speed. Ang pointer speed mga Kaparekoy, sometimes makikita nyo siya dito guys sa mismong display and brightness. So depende pa rin sa inyo yan guys. So sa akin kasi, so mga Kaparekoy, kapag hindi nyo mahanap dito, okay, gayahin nyo na lang yung ginagawa ko, which is sinesearch ko na lang mismo dito sa search engine ng settings natin. Kasi minsan guys, yung positioning kasi nito different, okay, minsan nasa display siya, okay, minsan nasa display and brightness, minsan nandun siya sa tinatawag na input, keyboard and input and etc. So different phone brand guys, different din yung pinaglalagyan niya. So ang pinakamadalas na makikita niyo yung pointer speed is dito sa display and brightness. Pero sa akin guys is nakalagay siya sa input and keyboard or keyboard and input method. So ngayon search na lang natin ang tinatawag na pointer speed. Yan, search nyo lang. Then just click the pointer speed and makikita nyo nasa keyboard and input method siya. Kaya siya tinawag na hidden settings kasi guys, walang mag-aakala na nandito yan, okay? Walang mag-aakala na sa keyboard and input method yan. Kasi nga, alam nila kapag hidden settings sa gaming is nandun lang lagi sa tinatawag na developer's option. Pero which is hindi naman lahat is nandun. Okay, nakita nyo naman yung mga
nakaraan tutorial natin about dun sa mga i-turn on, i-turn off, at kung ano pang mga settings sa kailangan nyo gawin para mas mapaganda yung gaming performance niyo. And speaking of that, at hindi nyo na pa napapanood mga Kaparekoy, ilalagay ko lahat yung series na yan dyan sa baba at recommend ko na panoodin nyo guys kasi sobrang dami yung matututunan about dun sa mga settings sampo ninyo na kailangan yung i-turn on. So panoodin nyo, ilalagay ko yung link sa baba. Anyway, dito guys makikita na natin yung pointer speed, and dito sa pointer speed, as you can see sa akin naka-max na. Ang pinaka default niyan is lagi yan nasa gitna, okay? Kapag kayo bago nyo pala siyang gagamitin, nasa baba na yan or gitna. Ang madalas yan guys, iba nandito yan sa pinaka gilid para medyo sakto lang daw yung pointer speed o yung pag-response ng ating screen para dito. Pero yung madalas talaga nasa gitna siya, okay? Kung meron kayong sample na nandito, okay lang yan. Basta ang gagawin nyo, i-max nyo yung lahat. Okay, iaangat nyo siya sa pinakadulo para magamit natin yung full potential nung response ng phone natin kapag itatouch natin siya. So mga Kaparekoy, meron din mga application pala na support tong ganito, pero hindi ko recommend na gumamit kayo ng application kasi nga kung ano yung kayang gawin na ng system settings natin, hindi nyo na kailangan ng application para gamitin yon. Yung kung mga game booster yan, pwede. Pero kapag yung mga ganito lang na simpleng settings sa pointer speed na kailangan mo lang na mahanapin or explore yung settings mo, okay na to. Huwag na kayong gagamit ng mga ganong application kasi nga nagkukomsyon pa yun ng RAM, and syempre malakas sila kumusyon ng processing power kasi nga pag hindi nyo pinapatakbo yung application hindi gagana yung pointer speed or yung touch sampling rate ng phone natin or yung tinatawag na touch response sa phone natin, which is pangit kung maglalaro ka at kung yung phone mo is bababa or nasabihin natin low end phone yung phone mo. So hindi siya recommended or advisable na gamitin para sa akin ha. So choice nyo pa rin naman kung gusto nyo gamitin. And alam ko guys, yung pointer speed is lahat ng Android version, Android brand, meron ito. Comment down below mga Kaparekoy if wala kayong ganitong feature sa phone nyo para ma-edit ko yung ating mismong description at lagyan ko ng isang application na pwede for pointer speed. So, i-comment nyo lang sa baba, pero kasi ang pagkakaalam ko talaga, lahat ng Android version, Android phone brand is merong pointer speed setting sa phone natin. Anyway, kung wala kayo, comment down below kagaya na sinabi ko. Then dito guys, kapag na-set up nyo na siya sa pinakamataas or pinakaangat na speed, makikita nyo na yung difference niyan from sa middle or yung pinakauna nyong ginagamit and yung ngayon na customize nyo na yung setting. Sobrang ganda niya na gamitin, sobrang responsive and etc. So try nyo na siya sa gaming, try nyo na siya sa pagbabrowse sa YouTube, pagbabrowse sa browser at kung ano-ano pa. Makikita nyo yung difference niya from doon sa dati nyong ginagamit plus yung bago nyong settings na ginawa or bago nyong settings na gagamitin. Anyway guys, kung nagustuhan nyo yung video, huwag nyo kalimutan i-like yung video. And kung meron po kayong mga katanungan at gusto nyo sagutin ko yan, comment down below mga Kaparekoy, at saka yung mga request nyo, comment nyo lang sa baba. And kung meron ka rin gustong i-share dito about dyan sa pointer speed, halimbawa naging maganda yung resulta sa'yo, Kaparekoy, comment down below para malaman ng ibang mga Android user kung ano ba yung phone brand mo at kung paano siya naging effective sa'yo. Comment down below guys, share your thoughts. Walang problema, hindi kayo delete. Huwag lang kayo magmumura kasi nag-auto reject yan kapag may mura yung inyong comment, okay? Ma-auto punta yan doon sa graveyard ng mga comment. Anyway, ayun lang mga Kaparekoy. Maraming salamat sa panonood. Huwag niyo kalimutan i-like, i-share sa friends kung mayroong mga friends dyan na namang problema about sa delay ng phone nila. Share nyo tong video na to, masaya ako makatulong. Kung gusto niyo ng mga ganitong content, just subscribe. And kung ayaw nyo naman mag-subscribe, napadaan lang kayo. Okay lang din naman. Basta natuto kayo, okay na yan. Yun lang. Peace out. Let's go.